Hello everyone, welcome back to my channel. It's Mike27 again, and this morning we're going to review this bulk shelves divider. So, ang tatak niya ay bright foam. Okay? So, sale to ng almost 20% off. Nakuha ko lang siya ng 400 plus each. So, dalawa yung in-order natin para dito sa munting tindahan natin. Ayan. Storage shelf 3 tier. So, tatlong level siya, 1, 2, 3, tapos pa-kwadrado. Makikita niya yan siya. Pwede siyang patayo, pwede rin pahiga. So sa store na ito, gagawin natin ay pahiga. Kasi ipipitin natin siya, ihahang natin siya sa wall, patagilid. So sinasabi dito, storage shelf T tier, made in Thailand, tapos 5 kilos siya bawat isa. Ang size niya is 312, width, diameter is 235, at saka height is 800 mm to sigurado. So, tingnan natin yung quality niya, guys. So ito muna unahin natin ito isa. Naghahanap ako ng puti nito, ng kulay white, pero wala silang available. So ang nakuha ko yata ay parang ganitong kulay din. Yung pinaka lightest color nila. Dahan-dahan ng paghiwa, lalo na rin sa gilid na to, baka mas magasgas yung shelves nyo. Kung mahiwain nyo, patagilid yung kutsilyo or something. Anyway, maganda yung pagkakapackage nila. Dahil meron protector. Ayan. Actually, hindi protector, ito yung divider sa gitna. Merong konting styrofoam sa tabi. Ito yung divider, siguro tatlo nakaharang. So yan. Ito naman siguro yung kulay niya, light. So, mga patapiraso. Nakikita niyo, may putas din siya. Papasukan ng mga tornilyo. Patapiraso, guys. So ito yung isa. Mukhang magandang klase naman, guys. Makinis siya. Walang mga tama sa gilid. Yung pangalawang klase niya. So okay naman, walang mga damage, wala. Kapal, hindi nag-event, diretso. So magandang klase ito. Made in Thailand na to. So guys, ang pagkakabit pala nito, basta itama nyo lahat sa butas to. And then, eto, mag-automatic na siyang kakasya rito. So, unahin nyo muna itong 4. So,
So nakatayo na to guys, gawin na lang natin pag ganito naman. Taob natin na pag ganito naman. Madali. Ang gagawin natin, dalawang nakaharap doon, yung bibili, at dalawa rin nakaharap dito. So, pag ganyan siya, yan. Okay? So, makikita nyo ito, likod to. Part, hindi siya coated ng vinyl. Ito lang. Magiging harapan niya, is vinyl lahat. Okay? So, meron pa tayo dapat 8 rito. Tama ito, 8. Ano nalagyan natin dito? Tama nyo din dapat sa groove. Okay? Yan. Yung yun yung shoot natin. Kung makikita nyo, ayos na, diba? Oh my God! Wow! Gagawin natin mamaya, pag ganyan ang lagay natin. Lagyan natin siya ng L bracket. Papatong natin ito siya. Yun ang gagawin natin mamaya. Makapatong siya sa wall. Okay guys? So, Bright Home, 430 pesos. May recommend ako to sa inyo guys. Maganda, gandang klase, matigas, makapal, maganda yung pagkakabilil niya at hindi nakabaluktot. So again guys, thank you for watching this video and please do subscribe. So guys, I recommend this product. Maganda kasi makapal siya, maganda yung pagkakabinil niya. So please like and share my video. And please, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe please sa channel ko. Para mas marami pa kami magawang ganitong mga video or may mga request kayo na video na kaya namin gagawin po namin yung para sa inyo. Again guys, this is Mike 27. Please stay safe and God bless you all. I'll see you on my next video guys. Bye!